ano yung tanan ng bata? Bakit pa sa pagkain na Sicilia? Ah, Ayan na. di ba delikado yan sa kanya? Ha? Di ba delikado yan? Lumalangoy siya ng malalim? Ano, pinahahon ko na nga po. Tapos ano eh, lupit na siya dito. Kumikikad lang na siya. Hindi na. Muna, susunod niya para isang gaano na siya. Pare, dito ka kaya? Hindi, pare. Dito. Hindi na ako binubuhat.